Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Oscar. Taong 1977, Sorsogon. Anak ng isang antingero itong si Oscar. Magmula noong siya ay bata pa, itinatak na nito sa puso niya ang katotohanan sa pag-iral ng mga nilalang na hindi nakikita. Kaya hanggang sa kanyang pagtanda, hindi may pagkakailang malalim ang kanyang paniniwala sa mga ito. Ika nga ni Oscar, hindi lahat ng nakikita ng ating mga mata ay totoo. Marami rito ang produkto ng panlilinlang upang mapangalagaan ang mas mahalagang mga bagay. Kaya niya yung nasabi ay dahil sa matagal nang mulat ang kanyang ikatlong mata. Hindi niya na kailangan pa ng patotoo ng kanyang ama sapagkat sapat na ang mga nakikita niya para maniwala siya. Bagay na naging daan para maging katangi-tangi siya sa iba. At sa pagsapit ng taong ito, hindi may pagkakailang matanda na itong si Oscar. Nasa edad 24 anyos na siya noon, kaya may malay na siya sa mga bagay-bagay na nangyayari sa kanilang lugar. At kung ang mga kaedad niya ay nakatuon ng wisyo sa pambababae at pagsasaya, siya naman nakahanap ng hilig sa pagtuklas at pag-unawa sa mga nilalang na hindi basta-bastang nakikita ng tao. Likas na yon sa lugar nila. Gawa ng bukod sa paanan sila ng bundok nakatira, malayo rin dito ang distansya ng mga kabahayan. Dagdag pa ni Oscar, tahimik at payapa ang kanilang lugar, kaya hindi nabubulabog ang mga nilalang na hindi nakikita. Ang kaso lang, habang dumaraan ang panahon, may mangilan-ngilan na ring mga tao ang napipilitang mangaso malapit sa kanilang lugar. Kaya nang mapansin ito ng tatay niya, araw-araw na ito roong naglilibot para balaan ang mga taong pumapasok ng walang ideya sa kung ano ang makikita nila sa paanan ng bundok. Marami naman ang nakakaintindi, pero may iilang grupo pa rin ang minamasama ang kabutihan ng kanyang ama. Palagi nitong sabat sa kanila. Ayaw nilang malamangan, kaya nagbabawal sila. Nagbabala rin ng mga ito na kapag hindi sila tumigil sa kanilang pangingialam, mapipilitan ang mga ito na gumamit ng puwersa. Nang marinig naman ito ng tatay niya, itinuring niya yon bilang isang seryosong banta. At magmula noon, hindi sila umalis ng bahay nang walang dalang armas. Tig-isa sila noon ng talibong para kung sakaling may magmatigas, madali na lang nila itong mapapalayas. Noong una hindi yon gaanong pinapansin ni Oscar, pero sa katagalan, medyo napapaisip na rin siya. Tay, kailangan ba talaga natin to? Pwede naman siguro natin silang kausapin sa mas mapayapang paraan. Yun bang hindi na natin kailangan magdala ng armas para lang masabi na ligtas tayo? Kapag kasi may ganito tayong hawak, pakiramdam ko ho, merong paparating na gulo. Wika niya habang naglalakad sila. Nang marinig ito ng tatay niya, mariin naman itong inabiso na ang dala niya ay hindi para sa mga taong nagpupumilit pumasok, bagkus ay sa iilang lahi ng mga aswang na naninirahan sa lugar. Dagdag pa nito na matagal na yun doong namamahay, kaya hindi may pagkakailang meron sila roong kaugnayan. Nabanggit din ng kanyang ama na nakakatanggap na siya ng ulat ukol sa paghahanda nito buhat sa mga nangyayari. Mas maganda na silang mapatay natin, anak, kaysa may madamay na inosenteng tao. Dahil ang mga aswang kayang magpatawad, habang ang mga tao sadyang makitid ang pag-iisip sa mga ganoong sitwasyon. Ayaw natin na magkaroon ng patayan sa lugar na ito, dahil kapag nagkataon, tayo-tayo lang din naman ang maaapektuhan. Paliwanag ng kanyang ama. Matapos nitong magwika, nagpatuloy na ito sa paglalakad. At habang binabagtas nila ang daan, hindi niya maiwasang mapaisip. Ang ipinagtataka niya kasi, bakit merong aswang sa lugar na yon? Kung iisipin, galit sa mga ganoong nilalang ang kanyang ama. Literal na sumasalungat ito sa prinsipyo nito, kaya medyo nakakaramdam na siya ng pagkalito. Gayunpaman,
Hindi siya gaanong nagpahalata hanggang sa marating na nila ang pangunahing daan papaakyat ng bundok. Masukal ang paligid, tapos maraming nagsisilakihang puno ang nabubuhay dito. Hindi rin niya gaanong naaaninag ang itaas nitong parte dahil sa sukal ng lugar. Ilang oras pa ang lumipas, dumating ang mga mangangasong inaasahan nila. Hindi lang sibat, tabak at pana ang dala ng mga ito, bagkus ay meron din yung daladalang mga sulo. At ayon sa mga ito, kukuha ito ng dagta ng puno na binibenta nila sa merkado. Gagapas din ito ng mga panguling para kahit hindi sila mangaso sa loob ng ilang linggo, meron silang mapagkakaabalahan. Ngunit nang marinig yon ng tatay niya, hindi ito sumang-ayon. Harap-harapan nitong inilahad ang nararamdaman nitong hinaing, kalakip ang mga kaakibat nitong panganib kung sakali mang magpupumilit pa rin sila sa kanilang mga binabalak. Subalit nang marinig yon ng mga ngaso, matapang na sumagot ang isa sa mga ito sa tatay niya. Aba, hindi naman po pwede na bumalik kami ng walang kahit na anong dala. Malayo ang pinanggalingan namin Kaya sigurado ako na walang papayag sa amin dito. At kung magpupumilit kayo, hindi na tayo magkakasundo niyan. Manong Pinot. Nang marinig naman yun ni Oscar, medyo nabahala siya kasi sa tono ng lalaki, parang naninindak ito. Pagbaling niya ng tingin sa kanyang ama, nakita naman niya yung kalmado. Pero yung kamay nito, napakalapit na sa hawakan ng sundang. Ilang minuto rin yung nakiramdam bago ito sumagot ng, Pasensya na kayo, pero hindi talaga pwede. Malaki ang epekto ng gagawin niyo sa bundok, kaya hindi ako makakapayag. Sumama na kung sumama ang inyong loob, pero hindi ko kayo pahihintulutan. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, dito na nag-init ang mga mangangaso. Sa sobrang galit ng mga ito, hindi na nito pinansin pa ang sinabi ng tatay niya. Nagpatuloy yan sa paglalakad hanggang sa dahan-dahan na yung lumapit sa kanila. Kaya naman ang mapansin nito ng tatay niya, may mga narinig siyang kataga na pabulong nitong sinambit. Pagkatapos niya itong gawin, pasimple siya nitong inabutan ng isang bagay na ubod ng dulas. Ayon sa tatay niya, ilagay niya yun sa dila niya at kahit na anong mangyari, wag na wag niya yung iluluwa. Hindi rin niya ito pwedeng lunukin dahil purong lason ang nilalaman nito. Nang marinig naman yun ni Oscar, agad niya itong sinunod kahit wala na siyang ideya sa mga pinapagawa nito sa kanya. Pagsubo niya rito, biglang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang isang nilalang nakawangis ng tao. Hindi niya mawari kung saan ito nagmula dahil pagbaling niya, nasa gilid na ito ng mga taong nagbabalak ng masama sa kanila. Paglalarawan niya rito, wala yung buhok sa ulo tapos punong-puno ng sugat ang buo nitong katawan. Nanggigitata rin ng langis ang katawan nito na para bang lumubog ito sa kung saan. Pagkapang din yun kung maglakad, tapos ang nakakatakot sa lahat, napapaikot nito ng husto ang kanyang ulo. Bilog na bilog din ang bunganga nito na kapag tititigan mo, para ka nitong hinihigop papaloob. Dagdag pa niya na, kahit may katabaan ang nilalang, napakabilis nito kung kumilos. At sa sobrang bilis nito, hindi ito nagawang masilayan ng mga taong nagtatangka sa buhay nila. Walang sabi-sabi, bigla itong sumunggab kasabay ng walang habas nitong pagkalmot sa lalaking nakasagutan ng tatay niya. Matapos nun, ito rin ang nagkusang dumistansya na parabang nagbibigay lamang ito ng babala. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang umatras ang mga mangangaso hanggang sa hindi na nila ito nakita. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, bigla ring naglaho na parang bula ang nilalang na yon. Yung tatay naman niya, agad siyang inabisuhan na umalis na. Pag-uwi nila, halos wala silang naging imikan. Tanong ng tanong ang nanay niya sa nangyari, pero hindi niya kayang magsalita.
Ang ikinakatakot niya kasi, baka hindi ito maniwala sa kanyang mga sasabihin. Mabuti na lang, napilit ng nanay niya ang kanyang ama, kaya nakapagbahagi ito ng konting detalye ukol sa mga naranasan nila. Akala niya pabubulaanan nito ang lahat, pero nung marinig nito ang tungkol sa nilalang, napansin niya na parang alam din yon ng nanay niya. Yung sinabi kasi nito, bakit pinahintulutan niyo ng tatay niya na lumabas kahit matagal na nilang napagkasunduan na hindi na nila ito gagamitin? Dagdag pa nito na dahil sa padalos-dalos niya, kaya nagkaroon sila ng panibagong kaaway. Nang marinig ito ng tatay niya, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot dito ng, At ano ang gusto mong gawin? Ibalik ko ang nakaraan? Yan kasi ang problema sa iyo eh. Sariling interes mo lang palagi ang iniisip mo. Sa tingin mo ba, kung hindi ako ron humingi ng tulong, makakabalik pa kami ng anak mo? Hayaan mo sila, dahil sila naman na nagsimula. At kung babalik sila rito, wala na rin ako magagawa. Dahil sa sinabi nito, napilitan na ring manahimik ang nanay niya. Wala na yung naging kibo, indikasyon na naunawaan nito ang ibig nilang iparating. Di nagtagal, nang wala na silang mapag-uusapan, nagkusa yung gawan sila ng merienda. At habang nagkakatipon sila sa hapagkainan, ito na rin ang humingi ng tawad sa mga bagay na napag-usapan nila kanina. Pagkatapos nito, dito na nila sinimula ng mga planong gagawin nila kung sakali mang sumalakay ang grupo ng mga mangangaso. Alam kasi ng tatay niya na babalik ang mga ito, kaya kinakailangan nilang maging handa. Kinahapunan, nakalatag na ang lahat. Dito na rin niya nalaman na hindi lang pala iisang nilalang ang kaibigan ng kanyang ama. Ang apat kasing lahi ng mga aswang na nakatira sa bundok, sanggang dikit nito kapag meron itong kinakaharap na problema. At kaya niya yun nalaman ay dahil pagtungtong ng gabi noong araw na yon, dumating ang bawat pinuno ng apat na angkan. Personal itong pumunta sa kanilang tirahan upang mapag-usapan ang tungkol sa mga binabalak ng tatay niya. At habang nasa kasagsagan nito ng pag-uusap, napansin niya na hindi tinanong ng mga nilalang ang pinagmula ng gulo. Medyo nakakagulat yon dahil kung ordinaryong kamag-anak nila ito, paniguradong magtatanong muna ito sa rason kung bakit sila nasangkot sa ganoong sitwasyon. Ang kaso lang hindi yun nangyari. Dala ng kuryosidad, napilitan siyang magsalita nung makahanap na siya ng tiyempo. Matanong lang, bakit hindi niyo muna alamin kung sino ang tama at mali sa aming mga panig? Di ba importante yun? Para masiguro niyo na tama ang inyong ipinaglalaban? Tanong niya. Nang marinig naman ito ng isang pinuno, ngumisi lang naman ito habang namumula ang mga mata. Paglapit nito sa kanya, sumagot ito ng, Oscar, hindi kami katulad ng mga ordinaryong tao. Kami kung sino ang malapit sa amin, ito ang pinapanigan namin kahit mali pa sila. Wala kaming pakialam sa nangyari dahil wala kami roon para magpatotoo nito. Hindi ba't mas pabor naman ito sa inyo? Kaya ang ipinagtataka ko, bakit ka pa nagtatanong ng mga walang kakwenta-kwentang bagay? Pagkarinig ng tatay niya sa sinabi nito, agad nitong inutusan ng pinuno ng mga angkan na manahimik. Nang marinig nito ang boses ng tatay niya, walang kaabog-abog itong sumunod. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minarapat na lamang niyang tumahimik. Hindi na siya nagsalita pa dahil alam niya na hindi niya mauunawaan ang ipinaglalaban ng mga kaibigan ng tatay niya. Paglalim naman ng gabi, nagpasya na siyang iwan ng mga ito. Pagod na kasi siya noon, kaya pinili na lang niyang magpahinga para makabawi. Ang kaso lang, habang papaidlip siya, narinig niya na nagmumura yung tatay niya. Padabog din ito kung lumakad sa labas
kaya napilitan siyang sumilip kahit dinadalaw na siya ng matinding antok. Pagsilay niya sa sala, bumungad sa kanya ang tatay niya kasama ang 4 na pinuno ng angkan na kasalukuyan ng nasa orihinal nitong anyo. May mga naririnig na rin siyang nagsisigawan sa labas na parang may nangyayaring gulo. Dahil dito, pilit siyang humanap ng siwang para masilip ang labas ng bahay nila. Ang problema, hindi yun naging madali, kaya napilitan siyang gumapang patungong kusina. At pagdating niya roon, dito niya nakita ang mga taong may daladalang sulo at tabak habang walang habas na nakikipaglaban sa mga nilalang na paulit-ulit dumadagit sa mga ito. Noong una inakala niyang ordinaryong tao lang ang mga ito, pero sa katagalan ng kanyang pagmamasid, nakita niya ang mga kwintas nitong may lumalabas na kakaibang enerhiya. Ang enerhiyang yon ang pumupunta sa mga taong nakikipaglaban sa mga aswang, kaya halos hindi ito maubos-ubusan ng lakas. Dahil sa pangyayari, dito niya napagtanto na mga taong may alam sa lihim na aral ang kasalukuyan nilang kinakalaban. Hindi naglaon, buhat sa abilidad ng mga ito, nagawa nitong mapaatras ang puwersa ng mga aswang hanggang sa makapasok na ito sa loob ng kanilang bakuran. Nang maramdaman yon ng kanyang ama, tsaka pa lamang ito lumabas, kasama ang 4. Hindi nagtagal, nagsimula na ang labanan sa pagitan ng 4 na antingero at sa panig nila. Hindi naging madali ang mga tagpo, gawa ng ang mga antingerong yon ay sadyang makapangyarihan at mga dalubhasa sa kanilang larangan. Para matalo nila ito, kailangan pa nilang mag-alay ng buhay ng 2 gabunan. Ngunit sa kabila ng ganoong sakripisyo, naging sulit naman ang lahat. Matapos naman yung malipol ng grupo ng tatay niya, nakahinga ito ng maluwag sa paniniwalang yun na ang huling pagsalakay ng mga kalaban nila. Makalipas pa ang ilang araw, naging payapa naman sa baryo. Sinubukang kumuha ng detalye ng tatay niya ukol sa mga nakalaban nila, pero wala itong nakuha na parabang hindi mahalaga ang mga buhay nito sa kanilang mga kadugo. Lahat tahimik hanggang sa dumaan ang 3 araw. Pagtungtong ng gabing yun, muli silang nagimbal ng sumalakay ang isang lahi ng mga aswang. Nang malaman ito ng kaibigan ng kanyang ama, agad naman yung pumunta para magbigay ng tulong sa kanila. Mabuti na lang, nakarating ang mga ito bago pa mawasak ng mga nilalang ang kanilang tahanan. Si Oscar noon at ang kanyang mga kapatid napilitang magtago sa ilalim ng mesa para lamang makaligtas. Ayon sa kanya, na sa kasagsagan ng labanan, marami silang narinig na kakaibang tinig. May mga sumisigaw, umiiyak, humihingi ng tulong at kung ano-ano pang hindi kaaya-ayang ingay. Dagdag pa niya na, inakala niya noong matatalo ang panig ng kanyang ama, pero nung nakisawsaw ang nanay niya, biglang tumahimik ang paligid. Literal na wala na silang narinig, ni ihip ng malakas na hangin. Pagsilay niya noon sa labas, nakita niya ang mga nilalang na kasalukuyang nakabulagta sa lupa. Lahat damay, maging ang kanyang ama. Pagbaling naman niya ng tingin sa kinaroroonan ng nanay niya, may nakita siyang isang aninong nakatayo sa likod nito. Kauri yun ng tao, pero ang aninong yun merong mga pakpak. At sa pagitan ng mga pakpak nito, may mga naninilaw na mga matang nakatitig. Ang espada rin nitong hawak ay kakaiba, gawa ng kahit sa purong kadilimang nakabalot sa kanya, namumutawi ang tingkad ng kulay nito. Maya-maya pa, narinig niyang magsambit ng usal ang nilalang kasabay ng dahan-dahan nitong paglaho. Nang mawala na yon sa kanyang paningin, bumalik ang pag-ungol ng mga nilalang. Lahat ito nagmamakaawa sa kanyang ina, subalit ang tinulungan lamang nito ay yung mga kaibigan nila. At ang puwersa ng kalaban, hinayaan lang nitong mapaslang. Kinabukasan, pagsikat ng araw, nagnas ang katawan ng mga nilalang. Ayon sa kanya, buhay na buhay pa yon ng matupok ng liwanag.
Base sa pagsisiyasat ng kanyang mga magulang, ang grupo ng mga aswang na sumalakay sa kanila ay nagtatanga ng sinaunang kapangyarihan. Hindi malinaw kung saan nila ito nakuha, ngunit isa lamang ang kanilang nasisiguro. Ang kapangyarihang taglay nito ay may hahalin tulad sa dalawang gabunan na nagsama. Yun ang rason kung bakit kahit pagtulungan ito ng mga kaibigan nila, hindi nila yun matalo-talo. Dagdag pa ng kanyang ina, nagmumula sa purong kadiliman ang abilidad ng mga ito dahil meron yung sumpa ng sikat ng araw. Saan man ito kumuha ng lakas, nakasisiguro ito na hindi yun basta-bastang kalaban. Binubuo rin ito ng ilan katao, kaya ganon kabisa ang mga engkantasyon nito. Kumbinsido rin ang kanyang ina na magkakaugnay ang grupo ng mga antingero at mga aswang na nakalaban nila. Yun nga lang, hindi malinaw sa kanila kung papaano nito na impluwensyahan ang mga taong purong kaliwa. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa bagay na yon, dito na ito nagdesisyong maghanda. Lahat ng pwedeng mapakinabangan ginamit nila para matunto ng kanilang mga kalaban. Ang kaso lang, sa loob ng ilang linggong paghahanap, wala silang napala. At sa bawat linggong yon, gabi-gabing sumasalakay ang samut-saring nilalang. Paiba-iba ito sa bawat gabi na siya namang naging daan upang magdulot ito ng matinding dagok sa kanilang hanay. At habang tumatagal, ramdam na nila ang panghihina ng mga kaibigang aswang ng mga magulang niya. Bilang na lamang sa mga daliri ang may kapasidad na makipaglaban sa hanay ng mga ito, kaya dala ng desperasyon, isinama siya ng kanyang ina patungo sa karatig baryo. Habang nakikipaglaban ng kanyang ama, silang dalawa naman ang maghahanap sa pinakaulo ng kanilang kalaban. Ayon sa nanay niya, na para mapatay ang ulupong, kailangan itong mapugutan ng ulo. Hindi pwedeng katawan lang ang atakihin nila rito dahil paniguradong magdudulot ito ng matinding pagkasawi sa kanilang hanay. Sa loob ng ilang araw na paghahanap, nanatiling malabo para sa kanila ang pagkakakilanlan ng kanilang kalaban. Literal na wala sila noong gabay sa paghahanap at ang tanging ginamit lang nila ay ang malalim na kasanayan ng nanay niya. Akala niya noon, wala silang mapapala pero hindi naglaon, nakakita sila ng liwanag ng pag-asa. At ito ay walang iba kundi ang kwentong narinig nila ukol sa baryong kanila mismong pinuntahan. Sabi-sabay ng mga tao sa lugar, may mga mangangaso umanong dumaraan sa kanila tuwing Biyernes para magbigay ng mga lunas sa karamdaman kapalit ng salapi at kagamitan. Ang mga mangangasong yon ay madalas pumunta sa mga karatig baryo para umakyat sa mga bundok upang mangalap ng mga dagtang ginagamit nito sa pagpapalakas ng kanilang mga karga. Matagal na ring umiiral ang grupong yon at base sa mga usap-usapan, hindi ito tumatanda. Bagaman nagsisilbing agam-agam at alamat ang tungkol sa mga ito, pinanghawakan niyo ng nanay niya. Ayon dito, totoo ang mga narinig nila sa baryo, kaya kailangan nilang hanapin ang grupo ng mga mangangaso. Malakas ang kutob nito na ang mga mangangasong yon ang siyang nakaalitan nila ng kanyang ama. Marahil hindi ito nagdadala ng karga kapag umaakyat, kaya wala sila roong nararamdamang kakaiba. At para makumpirma ang hinala nila, naghintay pa sila sa baryo ng 2 araw. Pagtungtong ng Biyernes, dumaan nga ang mga ito. Hindi nagkamali si Oscar. Yon ang mga taong nakaalitan nila. Pero nung masipat nila ito sa baryo, ibang-iba ang mga kasuotan nito. May mga nakasabit itong karga sa katawan, tapos yung 2 sa mga ito imbis na tabak ang hawak, mga mahahabang tungkod na may mga nakaukit na salita. Pagdating ng grupo sa baryo, agad itong kinagiliwan ng mga tao. Hindi niya mawari kung bakit natutuwa ang mga tao sa grupo, ngunit ayon sa kanyang ina, natutuwa umano ang mga ito dahil nasa ilalim yon ng salamangka ng mga mangangaso. Marahil matagal nang nalaso ng isipan ng mga ito, kaya ganoon ang ipinapakita nila tuwing napapadaan ng mga taong yon sa kanilang lugar.
Ilang minuto pa ang lumipas. Napansin nila na naalarma ang pangkat. Imbis kasi na magtuloy-tuloy ang lakad nito, marami pa itong eskinitang dinaanan na para bang meron yung hinahanap. Ang kaso lang, wala yung nakita dahil di hamak na mastuso rito ang nanay niya. Paglabas ng grupo sa baryo, may pinanghawakan na silang marka. Yon ang kanilang ginamit upang matunto nila ang pinagkukutaan ng mga ito. Ayon sa kanya, nagkukuta ang mga taong yon sa paanan din ng bundok. Sa isang lumang bahay, sama-sama silang naninirahan doon. Nga pala, 6 kataong mga ito at bawat isa sa kanila nagtatangan ng malalim na karunungan. Nasabi yun ng nanay niya dahil sa mga nakalaylay na manika sa kanilang mga bewang. Ayon sa kanyang ina, maaaring ang mga manikang yon ang ginagamit nila para mapalakad sa mundo ng mga buhay ang kanilang mga gabay. Naniniwala rin itong hindi basta-basta ang gabay ng mga ito dahil kung ordinaryo yung mga nilalang, hindi ito gagawa ng ganoong paraan. Alam ng nanay niya na ang kapalit ng ganoong karunungan ay ang pagbebenta ng mga taon ng buhay nila. Maya-maya pa, pagpasok ng mga ito, nakita nila na itinapon sa labas ang mga dala nitong manika. Hindi naglaon, biglang nagkaroon ng buhay ang mga manikang yon. At bawat isa sa kanila, binubuo ng iba't ibang elemento. May hangin, anino, lupa, apoy, kahoy at bato. Bawat isa sa mga ito makikita mong nagtataglay ng hindi pangkaraniwang lakas. Paikot-ikot lang din yun sa bahay, indikasyon na ang utos sa mga ito ay magbantay. Nang masipat naman yon ng nanay niya, agad itong nagdasal ng taimtim. Purong mga buhay na salita ang ibinulong nito sa hangin bago ito humiwa ng maliit na sugat sa hintuturo nito. Pagkatapos nun, umahon sa kanilang likuran ang gabay nitong nilalang at kagaya noong una niya yung makita, binabalot ito ng purong anino. Kahit anong titig niya rito, hindi niya magawang masilayan ang mismong wangis nito. Ayon sa nanay niya, walang magagawa roon ng 3 niyang mata dahil sa masyadong malakas ang kapangyarihan ng gabay niya. Matapos nitong magsalita, dito na kumilos ang mga nilalang. Mabilis nitong sinugod ang gabay na nagbabantay, dahilan para magkagulo ang buong paligid. Sa unang pagsugod din ng nilalang, kalahati sa tahanang kinaroroonan ng kanilang kalaban ay nawasak sa isang iglap. Yung mga nasa loob, hindi na nagkaroon ng pagkakataon para makatakbo. Paglabas naman ng mga taong nasa loob nito, nakita niya na 2 roon ang nalagas. Kaya naman ang masipat ng mga natitira ang nanay niya, hindi ito nagdalawang isip na sumugod. Yung mga may hawak na tabak ang naging opensa, habang ang 2 may tungkod ang nagsisilbing suporta ng mga ito. Ayon kay Oscar, bawat isa sa mga nilalang na lumalaban sa nanay niya, nagtatanga ng hindi maipaliwanag na lakas at liksi. Dagdag pa niya na, sa sobrang bilis ng mga ito, hindi niya makita ang bawat kilos nito habang nakikipaglaban. Ang napapansin niya lang ay yung mga tunog ng mga tabak nito na tumatama sa patpat na hawak ng nanay niya. Marami itong ginawang paraan para mapabagsak ang kanyang ina, pero sa bandang huli, hindi rin yun nagkaroon ng silbi. Lahat kasi ng kanilang pag-atake, madali nitong nahulaan. Mas lalo ring nanghina ang 4 nung napaslang na ng gabay nito ang mga gabay nitong napapaloob sa mga manika. Kaya naman ang mapagtanto ito ng nanay niya, muli itong nagsambit ng mga buhay na salita para igapos ang mga kalaban niya. 10 buhay na katagalang ang kinakailangan nito upang tuluyang malimitahan ang kilos ng kanilang mga kalaban. At nang masipat niyang hindi na yon nakakagalaw, dito na ito dahan-dahang nilapitan ng kanyang ina. Sa bawat hakbang nito, ramdam niya ang pagkukumahog ng 4 para lamang makagawa ng paraan. Ang kaso lang, dala ng sobrang panghihina buhat sa kanilang mga pinsala, wala na rin silang nagawa.
Paglapit naman doon ng kanyang ina, agad nitong pinagsasasaksak ang mga nilalang gamit ang hawak nitong patpat. Isipin ninyo, kahit hindi matalim ang patpat na hawak nito, madali itong nakakatagos sa mga laman. Katunayan, nakaya pa nitong mahiwa ang mga buto ng nilalang na nagawa nitong matalo. Ayon kay Oscar, na habang ginagawa ito ng kanyang ina, kitang-kita niya ang paghigop nito ng mga itim na usok na nagmumula sa katawan ng mga biktima. Hindi niya mawari kung ano ito, pero ayon sa nanay niya, yun umano ang bakas ng mga kaluluwa nila. Hinigop niya yon para mapunan ang sarili niyang kapangyarihan. Dahil sa sinabi nito, nagdulot ito ng matinding pagkamangha. Sa puntong yon, halos hindi niya maisip kung ano ang kanyang mga isasagot. Matapos naman itong malipol ang apat, dito na siya nito niyayang umalis. Hindi na rin ito nagsayang ng oras sa pagsunog ng bahay ng mga biktima. Gawa ng ayon sa nanay niya, mas mainam na iwan nila ito sa ganoong estado. Bukod sa mapapakinabangan pa ito ng mga balbal, magsisilbering pataba sa lupa ang mga maiiwan nilang buto. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, tsaka pa lamang tumila ang sigalot na pinagdadaanan ng kanyang ama. Dito na rin nila nalaman na mga dalubhasa palang mangkukulam na may tangang mutya ng kaliwa ang kanilang nakalaban. Ito ang dahilan kung bakit pinagtulungan sila ng dalawang panig na nagsanib puwersa na pinamumunuan ng nanay ni Oscar na may napakalakas na gabay.